Hi guys! Welcome back to my channel. At sa mga bago lang sa channel ko, ako pala si Jessica. Hi! Magluluto ako ngayon ng chicken curry. Mamadali lang, papakita ko sa inyo. See you later! Ayan, hiniwa ko na yung karne, yung manok, ano siya, yung breast. Tapos ito yung patatas. 3 perasong maliit lang siya. Kasi ano siya, baby potato. Pero kung malaking gagamitin nyo, isang malaki lang. Kasi kayhongan lang to. Tsaka nilabdin namin akong gulay. Tapos yung carrot ay half pieces lang siya. Pag ganyan, malaki yung ginamit ko, kaya kalahati lang ito ko. Tapos yung onion, yung puti, tsaka bawang. Tapos ito yung ginagamit ko na olive oil kasi sabi nila yung olive oil daw ay maganda sa katawan. Kaya yun yung ginagamit ko kahit mahal siya. Tapos ito yung chicken curry na binili kami sa Chernin. Medyo mahal siya kasi daw siya, pang bata talaga yan. Pang bata yung na. Yan, may instructions sa likod. Yan yung gagamitin ko ngayon.
Masarap. Matamis-tamis siya. Matamis-tamis yung lasa. Natin yung ano. Carrot. Tama-tama lang. Tama-tama lang yung lambot niya. Hindi siya masyadong malambot kasi lalagay ko pa siya sa ano. Iinitin ko pa kaya hindi ko masyadong nilambot. Sarap. Medyo napaalat-ata yung ano ko kasi nilagawang asin. Kung hindi nyo gusto masyado na maalat, ano, pwedeng huwag nyo lagyan ng asin kanina lang kasi nilagyan ko ng asin, diba? Kasi yung sauce niya, templado na siya. May lasa na siya. Hanggang dyan na lang ang video ko, guys. At salamat sa panonood nyo. Try nyo rin magluto. Bye!